Good news sa IFM News! Samantala sa good news naman po natin, I-Huli ka, promo ng Ifm Dagupan at ACS, Umarangkada po sa mga kabayan sa Dagupan City. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Hindi nagpaawat ang puwersa ng IFM Dagupan nitong Biyernes, July 4 sa kanilang masiglang pagsasagawa ng bahay-bahay na kampanya para sa promo na I-Huli ka. Tampok ang mga produktong Starwax Floor Wax at Unique Toothpaste. Bitbit ang saya at papremyo. Kinatok ng IFM Dagupan ang mga kabahayan upang sorpresahin ang mga solid listener ng IFM Dagupan at mga loyal users ng Starwax Floor Wax at Unique Toothpaste. Layunin ng kampanya na mas kilalanin at pasalamatan ng mga tumatangkilik sa nasabing mga produkto. 10 masuswerteng tagapakinig ang nabigyan ng espesyal na regalo gaya ng Starwax Floor Wax, Unique Toothpaste, bigas, grocery at cash. Bahagi rin ito ng patuloy na community engagement ng IFM Dagupan upang mas mapalapit sa kanilang audience ang ating serbisyo publiko. Ang I-Huli ka promo ay bahagi ng kampanya na sinusuportahan ng IFM Dagupan, Starwax Floor Wax, Kintab ay to the max, Unique Toothpaste, Goodbye Tooth Decay, Unique Toothpaste, Everyday, ACS Manufacturing Corporation at ng Idol Mo FM 104.7 IFM Dagupan. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie, Tatak IFM. IFM News! IFM News! IFM News!